guys, this is my new puzzle. Isa-solve. So, this is my working table. Ito yung aking board na ginagamit. Diyan ko nilalatag yung aking puzzle. So, nasa side ko na yung aking iPad at laptop. So, ito muna ang aking gagawin. So, i-unbox ko yung puzzle ko. So, watch out! Hello! I will unbox my puzzles. Madali lang naman siya. I think no need to use the scissors. I'm so excited. Ang size ng puzzle ko is 68 by 48. So, the usual size is ayan siya. It's 1,000 puzzle. So, ayan yung laman. So, meron siyang free na fixed puzzle. Yung fixed puzzle, ayan yung pagka nabuo na siya, you have to put that so that hindi siya maghiwa-hiwalay. Parang siyang pandikit. Hindi siya parang pandikit. It's pandikit. Yeah, it's a glue. Yun. So, pagka nagbubuo ako ng puzzle, so I need a scissor now. I usually first do is do like this. And then, I will sort out lahat ng edge. May edge like this. Yan, yung ganito, yung dulo, yung ganyan. Sineset aside ko. So, isa-isahin ko siya. I have to isa-isa. And then, I have this one. Ito yung edge. Ayan po. So, sort out ko siya. Ayan, another one. Madali lang naman from the start. So, you have to carefully see talaga everything in detail kasi you have to see the curve. Pag nagagawa ka ng puzzle, enjoy ako kasi parang I feel nakaka-unwind ng isip. So, this is the fourth one. Fifth. Bilis. So, yan ang una nyong iaano. And then, after I get all those edges, siyempre, set aside mo siya. Kasi yan ang una kong binubuo, yung edge. Para siya magkaroon ng body frame. Yan. Ganun. Madali namang makita agad or sanay na ako. And then after I set aside the edges, ang una kong inaano is color. Iaano ko yung mga color. Titignan ko yung design and see kung ano yung magkakasama na kulay. Maano mo naman kikita mo naman kung saan siya banda. Kunyari dito part na to, alam mo mga building, so lahat ng mga bintanang ganyan, pagsasamahin ko. Let's say all this design, so lahat ng ganito, pagsasamahin ko. And then, let's say all the bikes, lahat ng parts ng bike, pagsasamahin ko. So, ganun po ako gumawa, let's say all the flowers here, pagsasamahin ko din. So, ganyan. By colors, and then, kung ano yung let's say, itong ganitong design ng building, pagsasamahin ko siya. So, in one part, by part ako. So, ganyan. So, kung may makita kang chairs, so, lahat, syempre, ng ganong klaseng colors ng chairs, magkakasama. And then, this time, so, para madali mo siyang dugtong-dugtong. So, ganun po ako gumawa ng puzzle.
I do puzzle pagka na, ano ko, mabilis na ako yung 5 days. Ganon. 3 to 5 days. Pagka walang masyadong ginagawa, yan. Nung hindi pa ako nag-YouTube, I do this as in minsan monthly I buy puzzle. Parang feel ko nakaka-relieve sa akin. Nawawala yung homesick ko. Marami akong enjoy. I'm enjoying doing puzzle. Yung mga puzzle ko, yung iba binibili nga eh. Pinamisan, bibili sila, and then nung nasa papagawa sa akin, ng mga friends ko dito, kasi nakita nga nila I do this. So, kasi sila, hindi, wala daw silang tiyaga. Sabi ko ay, ako kasi yung ganun, nahilig, or nahiligan ko lang, nagustuhan ko lang, I'm enjoying doing this. So, set aside ko siya. So, kung sinisilip ko yung timer kasi I'm so, play lang naman siya. So, ito pa lang yung edge. Usually, ang edge, yan ang inuuna. First time mo magbuo ng puzzle, you have to figure out. Ganyan, ito. Yan yung edge na sinasabi ko. Yan yung mabubuo una. Yung pinaka-frame. Yun, konti pa lang. Guys, so ito na-sort out ko na by colors. So, ang ginawa ko is yung edge muna. Dito muna ako. So, lahat ng edge, tinipon ko. So, in one side, in one corner siya. So, lahat yan ng edge. So, dito ako mag-i-start. And then, when you look at the design or yung puzzle na isa-solve mo, by colors, if you have to solve, you have to very familiarize in detail sa colors sa kada sulok ng pictures. So, ganon. So, see the green, the trees, and the flowers here. So, ayan siya. And this orange thing, so it may be here and this one. So, pinagsama ko siya. And this is yellow and different kind of maybe on the floor and this side. So, sama-sama din siya. So, this is the dark color. So, it should be here or here. So, and this is the tower. Yung tower side. So, ayan na. And this is the sky. Kasi medyo, ito lang yung colors na medyo ayan, light. So, ayan yun. Ayan yun. So, sinet aside ko. So, ganyan po ako gumawa ng puzzle. So, by colors. And then I will start here from the edge. And that's it.